So yun mga Oragon, ito na yung naming nakauha na puso ng saging. Tara, let's go! Kamusta mga Oragon? So yun, sa bagong episode na ito ay magluluto tayo ng balat ng baka. Ngayon, ipiprepare muna natin yung ating balat ng baka. Stay tuned na kayo. Alright. So yun mga Oragon, no? Makunat pala itong balat ng ating baka. Malakas ang slice yung gagawin natin. Ito lang, no? Napakagaan. Lahat ko dinamihan natin. Huwag ang Batangas. Kinikilaw lang ito sa amin eh. Ayan? Oo, kaya lang, sukat. Yan. Yung mga ingredients natin. Ngayon na natin itong mga sumusunod. Bawang sibuyas muna tayo. Water. Ayoko na. Pain mo. Wala natin yung ating bawang sibuyas muna. Natin to. Yung mga spring onions natin. Or scallion. Okay na manitan. Wow! Ito naman. Ay! Bango na oh. Sulit na naman ito. Ay, mapaparami na naman ang kain ito. Yung ating sili. Para maanghang. Mahamot sili. Doon, siram yan at chan. Kahit na ng ating lalagyan natin yung ating karne. Balat ng baka. Tubig muna tayo mga Oragon. Palambutin natin ang gusto yan. Palambutin natin to. Toyo. Ang gagawin natin, haluan natin ito pa rin ng puso ng saging. Puso ng saging. So, wala tayong mga available na ngayon. So, mga ngapit Mga ngapit bahay muna tayo. Trespassing tayo dito Pag-aakyat ngayon. bahay, akyat Pader bakod, tayo. bakod. Bakod. Akyat bakod muna kami kasi mangunguha kami ng puso ng saging. Trespassing tayo ngayon. So yun yung ihahalo natin dito sa ating nilulutong balat ng baka. O, sana makakita tayo. Tara na, habang pinapakulan natin. So yan nga, mga Oragon, let's go! Ayan si paring Jason, oh. Yan. May monkey king doon, oh. Putik nakakatakot. Ayun, mataas. Pader. Trespassing tayo nito. Kaya bilisan mo yan. Tandaan lang. Yun. Op. So yun mga Oragon, no? Nakikita nyo kung nasan kami.
Dito na naman tayo sa bundok. Maghahanap lang kami ng puso ng saging. Ito na. Ito na pala, medyo malapit na kami. Tatanungin ko na to ha. Tignan mo ha. Wait lang. Wait lang mga Oragon, titingnan muna natin yung ating saging. Hindi sabayan. Kailangan ba saba? Oo. Kailangan saba. Ay, tingin tayo. So dahil hindi saba yan. So hindi sabay yung nakita namin. Meron Naghahanap pa ba tayo ng dyan? iba. Tiksa, minahiling ka pa? Malaki ka lang. Pwede na nga yun. Medyo maliit tayo. Saba? So yun mga Oragon, hanap ulit tayo. Wala kaming nakita dito. Maliit pa ako. Saba yan, Son? Teka lang ko muna na. Saba, Son? Hindi ko alam yung puno eh. Saba ba yan? Oo, saba yan yung malalaki. Oy, Ah. kirahin natin. Ayan. Let's go. Mga Oragon, medyo masukal po yung ating hahanapan ng puso ng saging. At mayroon dito isang ibon. Ayan o. Hi mga Uragon, kamusta tayo? So yun na nga mga Oragon. Eto na kami. Di parang hill. Naghahanap kami ng Ito na, may nakita na ako. puso ng saging. Ayan, nakikita kami. Biglang nahulog. Nakakita na kami mga Oragon. Pupunin na ni paring hill. Habis na dun. So yun mga Oragon, ito na. Yung aming nakauha na puso ng saging. Tara, let's go! Kulang pa, sakto na. Sakto na ito, isa lang. So ito lang, isa lang naman kailangan natin. Saan o? Saan? Putin mo. Sarap. Ito, lilinisin mo natin. Linisin mo muna. Biyangin natin. Yun o, parang kakaunti. Kasi gawa ng mura ko eh. Yan, okay na. Okay na to, no? Nadali mo. Yung mga Oragon, no? So, gagawin muna natin itong puso ng saging. Yan. Yan. Yan, ganyan lang, diba? Ngayon, nakita nyo ng mga Oragon, ha? Slice lang muna natin to. Mausok dahil nasa unahan tayo ng Kulong pinapakuluan natin baka. So, kaya medyo pikitan tayo. Chef, i-chef tayo ngayon. So yung mga Oragon, abangan nyo mamaya dahil sigurado pang malakasan na naman yung kaya natin ito. Palakas talaga. Oo. Kailangan 1 kilong bigas na naman. 1 kilong bigas na naman to. 1 kilo tapos may extra pa. Extra rice pa. Sigurado yan. Yan. Nadali mo, pare koy. Yun. Sarap na ito, maasang, dami pa ng masili. Mga Oragon. So kumukulo na yung ating pinakuloang balat ng baka. Siyempre maya maya niyan. Pag medyo malambot na to, susunod lang natin yung puso ng saging, pare koy. Okay, napiga na may Sige, ng yun mga gusto. pare koy. Yun. Right. Right. Yun, Ayan na. talaga. Madali na. Ayan na, mukhang abutin tayo ng dilim ha. Uy, meron kaming isang kasama. Isang batang kulit na paslit. Batang makulit, siya ay paslit. Ayan na. Mga Oragon, parang binabagyo na tayo ah. Dal. Puhos lang, tapos panghigop. Maglalagay lang tayo dito ng natin mga Oragon ha. Higop tayo mamaya ng sabaw. Alright, so ito na. Buhusan natin yan. Kain tayo. Kain tayo, dito ka pare koy. Sarap. Ito naman, gutom Yan na na. ako. Eto na, Puso sibugin natin. makakulaw. Puso na yan pare koy. Sige, buhos na yan. Kain tayo, kain. Kain tayo. Kain, kain. Ba't may kutsara? Muna yan. At isang tandem. Kaya sa tatlo. Kutsara ka. Sige lang, sabaw. Ano mo kami sabaw eh. Namis-namis na maharang-harang. Pwede na to, pang negosyo to, pang pares. Ang hang. Harap.
nga. Ganun pa nga. Spicy Paris siya. Tapos yung hindi spicy. Merong spicy, merong ano. Ang Yung gulay ba? Oh. Ayan, santan. Crispy ng gulay. Ayan, santan. Ayan, Matamis-tamis. santan. Tamis. Naharang-harang. Hang. Tamis ang hang. Ito ka maanghang. Hindi mo kaya. Ito ka lang. Solve na naman yung hapulan natin ito. Busog na busog. Matitira, pulutan na. Maanit ang baka. Karang. Sabaw. Laka. Matinid pa. Karang. Walang lang. Maya lang inuman. Yun yung spicy challenge natin. Spicy daan na tayo. Si Karang. Kinain ko yung sili. Dumudulas-dulas. Hap. Madulas-dulas eh, no? Sulit talaga. Ito masarap na gawin yun. Huli pa, Alma. Huli mo. Hang. Karang. Stop. Matamis na maanghang. Parang inubo ako sa anghang eh. Sabaw. Yung maanghang lang. Sabaw. Hindi. Talagang piniga ko ng gusto yun eh. Para tanggal yung pait niya eh. Hindi lang nasa na. Sarap nga. Tumagal na ito eh. Tumagal na sa ano. Maang na matamis. Ay, ang harang. Nagtubog mo nga yun. Sarap mamaya nang inuman ng tubig to. Sarap ng sabaw. Puso naman. Kayong sa gulay oh. Gulay. Sarap. Kain matindi to. Hindi ka nag-lunch, no? Hindi nga eh. Alanganin na. Pantapat to sa beef Paris, mas masarap pa to. Simple natin. Yun, shout out nga pala sa mga mahilig kumain dyan. Ay yung mga taga Bicol. Matatamis. Mahilig din sa matatamis na manghang. Ibang luto to. So, shout out nga pala sa mga kamag-anak ko dyan sa Pantabangan. Saan yun? Nueva Vizcaya, Nueva Pantabangan, Vizcaya. Nueva Ecija. Hello, Nueva nandito kami Ecija. ngayon. Nueva Ecija, Pantabangan, Nueva Vizcaya, magkakasunod na yan. Mga former classmate ko dati. Kasa ano din, shout out din po sa mga taga Bicol dyan, mga Oragon. Yung mga taga Kamsur dyan, lalong-lalo na po. Yung mga kaibigan ko dyan na mahihilig kumain at gumala. Ito na. Ito na. Kain na Kikibog tayo. kami. Sa ating mga kabatsmates, SOM, mga Yun. graduates dyan. Yung mga Sisters of Mary graduates. Ito ang luto namin, oh. Kaya mo ang Tan? Hindi? Kaya ka. Kaya mo. Tapang ah. Magkanin ka. Ako naman pera. Kaya mo yung anghang? Sukan na lang, no? Sarap ng luto. Ibag. Oy, putik na yan. Kasi kuya. Busog tayo ngayon. Kita niyo mga Oragon, no? Empty na naman yung ating... Repeat tayo. Tulungan daw. Ito ang sili, oh. Kainin ko pa. Para kay Boy Tapang. Ulit, yun yan. Ano, kaya na. Tapang yan, eh. Oh. Tirada din itong batang to. Oh. Anghang. Sarap Tapang din ang pala bata. may puso, no? Ganun, no? Sarap mo ng puso. Ako ka. Basta pino lang talaga siya. Saka talagang bubo mo si Mede. Ito pa. So yun, mga Oragon, no? Magsa-soft drinks muna tayo. Ito sa nauna. Grabe, parang tayo naglutong Batangas sa di ko Wala eh. Lalo nung unang timplang sarap. No, sarap na siya. Nag-aaway ni mga aso. Away yung mga aso Ganda natin. mga ito eh. Para matanggal yung anghang. So yun, mga Oragon, maraming salamat ulit sa pagsusubaybay. Sana sa mga susunod na episode to magkakasama ulit tayo. Oo, abangan nyo lang kami guys. Alright. Mas marami pa kaming masarap na mailuluto. Talagang pwede nyo itry sa inyong mga tahanan. Ayan, marami pa tayong mga pasabog pare ko. Oo, no? tama. Ano yan? Iba-iba to.
Medyo kakaibang level naman, no? Pare ko yun, no? Step by step tayo ngayon. Oo. Dahil hindi tayo makaalis-alis, dito lang muna tayo sa bahay. So, Oo. dito lang muna tayo. Oo. Kung ano lang yung nandyan sa paligid. Kasi para minamaximize na natin kung ano yung mga available dito sa, ano, yung available resources natin dito sa ating bakuran. Kung ano.